Sex, nakita mo to? Mamili ko. Yan na tayo ng sex mon. Sex mo? Wow. Sex mo? Down mo. Ay, da. Tara. Tara. Kumusta na mo ka to? Maglulong. Ano? Bakit ang chicks mo bitex-tex mong gaya? Gaya mga bastard. Mali ko ha. Naka-romantic si Rena. Klase ko lang yan dati guys. Bugo? Wow. Kasi ay dapat kumuha na yan. Lalo. Bitex-tex mo to, bitex-tex mo lang itong hi, kumusta? Ginagawa mo. Mga mag-text mo muna. Hindi. Siyempre, kumusta mo yan? Klase mo yan yan dati guys. Mayagi. Botang wala ko yun, bahal na kabanat. Bakit? Akay may pang mo yan. Dapat, bitex na mo yan. Wala rin, nakapensin ano? Kasi importante yan, kahit no, hindi ako masyadong crush kayo. Dapat kaya ka, cool ka mo mga yan. Punta kahit saka napasin ng atas, sigurado, kasi cool ka eh. Chicks mo na lang po. Hindi naman chicks na suplado, di ba? Hindi, dapat suplado ko pa ka to. Palalamin. Tsaka siyempre, natin mo rin chicks sa tatang intellectual. Dito naman, dapat sabihan lang kayo dito, mga lalo. Mga lalo. Punta nga, kuha mo na itong mga lalam, makuha mo na itong kayo lalo. Lex na taas si Manda. Sex mode. Sex mode. Bili na. Bubalo kung happen ni. Pwede pa kasing manibilyar eh. Pero happy na siguro yun. Matang tao. Bubalo. Hoy, pwede po mangutang. Nanya po ganis. Happy po yung sex mode na. Ha? Tagalog yun. Tagalog yun. Chea, wala rin mangutang. Pwede mangutang. Nanya sa dili. Yapin po yung gaya na. Sex mode na. Ha? Yapin po yung sex mode na. Opo. At Chea, Siya, pwede po mangutang. at Chea, wala rin po mangutang. Yapin po yung sex mode na. Sasman? Oh, sex mode po. Ha? Sex mode po. Oo. Oh po. Pwede po mangutang. Nanya sa Yapin po yung gaya na. Sex mode. sa small. Oh, sex Sa mode. tamon kankit. Ah, kaya po. Ayan po. Ah, sige po. Sige. Sige po. So, yung lugar po ngayon, yapin po yung sex mode nila. Sasman. Dati sex mo niya, pero sex mo niya talaga. Hindi tayo maging sex mo niya. Ako ba? Ano niya po ba ang sex mode nito? Taba, lumuwan niya iba. Pero din minunang mato, sasman niya ang talaga. Ah, wala po. So, yun po yun po gamitan ng sex mode nila. Sasman niya. Kaya kasi bakit dapat is. Hindi kayo kayo mana. Ano ito? Ano pong lagi yun? Marina isip. Kanina ka bumibayan. Kanina pong sex mode. Ang politika, makabebe ko, may kasawak kiti. 1960 kiti na ako. Bali. Pero, yung pong lagi yung balay yung sex mode na. Primero, iti sex. Sex mo na ra. Sex mode na. Sex man. Yeah, sex mode. Sasahan la ano reta. Ah, kaya. Tagpuan na kayong iti ka nung sasmon, kanita mino ng panahon, tagpuan dereng mga lakal, deng Kaya pong minunang. ano mino ng Ila panahon. pong may lagi yung sex mode. Sex mon, yan Sex kay, mon. may gawa yung sasmon, huling kita sex, nalilandeng sasmon. Bakit? Palagay po, at pilitan dito ang sex mode. Opo, bakit po? At iitas anong manuyang ko, yung kikay ganyan, Sex mode. Ano niya po ba't? balito, may ba sasmon? Ikaw po talaga yun talaga. Okay, tiket talaga. Plano ko pong years makatok ng Kenny. Malot na ito. Malwat na po.
Kaya ako 8 years na ako. Malapit pa, kitik may bait. Bali po kaya rabulan yun yung lugar na yun. Pero okay na pong siyaks mo na ako po. Eh, kung ba pa kahit sa Yung ako po masyad makakaya kitang lagi yung siyaks mo. Oo, ay, bali to. Aray mato, aray nakalakar ko, mga tag. Pati na ako pong asawa. Ati naman. Pila na pong asawa yun. Nga, Okay ka naman, Jex! nakaplan lang anak mo. Talasawa no. Pila na pong anak yun. Siyam later, talasawa no. Pila na ako po kasi. 8 years. Mo lagi ko pang mga yan. Oo. Wala po. Ikaw po Puno na ako na yung lola. Ay, Albe ako po TV. Walking channel dahil. Ano pong favorite mo ng Albert? 7. Kapuso yan, Jex! Inda! Ate Inda! Busy na pa naman din tao kay Yung palagay po at mag-break niya po yung karel lang po yung ding-dong. Ina, Karel po po yung ding-dong. May break na po. Opo. Bakit po kaya? abalo? Masyadong karasado ka rin. Ano po, nano pong kayo po ganing sa sman po na pong channel po yung Alben yun? Ano po? Yung channel Alben Paborito Dapete, yun po, Ken. channel 2 po, 7, yung Alben. Last na po yan. Nano pong kayo po, nano pong paborito yung areto? Kaya kung channel 7 itong Ano ba ako po, Doraemon? Doraemon. Ay, di nga, anak niya may kay Marbe ka ta. Kare kami ngingit bulaga, kare Ay, kami. balaga po. Yung po mga tunang ngayon. ano yan, balik? Ano ba? 8 years na ako. Obo, masigang ko pang mga yan. No, napugam nga pagkangkot na mo, matuay ka na. Ngepok, Asawa niya po yan. alika. Apo ngepok, makananya kami kayo ng sasman, nilagi sasman, ayaw. Ha? Oh, yung siyaks mo po. Makananya baka nilagi sasman. Nila nothing. Yung siyaks mo. Sexmon, makananya ka nung nilagi sexmon. Kita ka lumino ng panahon, ilugal at tibit mong sasa. Opo. Ni Bela Barore sa Sagarin, nawigday kay Sasmuan. Sasmuan. Sasa. Kaya tag mino ng panahon, Pero siyaks mo niya po itong spelling na. Opo. wow, Sasmuan yan. Kita kay Sexmuan yan eh. Oneng nalilad de. Ako po maturat para darong Kasi taga-sex mon ko po, ano? Oh. Kaya ko po manas. At de Hure, tag Sexmuan kanite. Naladeng. Sasmuan na. Ika, baka po sa may favorite mong artista? Bis na acting mo. Kunyari mag-drama ko. Kaya nga dwa, kunyari. Yan. Ya Kirara, gusto sabi ya Kirara, saan ang membo Kirara? Ay, mama, nagbibidyo kayo. Nakapalag yun. Victoria. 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 Victoria Matito. Smile ko pa po. Smile. Oye, mamulagi ako. Iya akong interview. Ay, ano ko kasi? Ano ko kasi? Matama na sa kani. Yung pong lambalay, lagyan na po siyaks mo. Sasmuan. Ah, Sasmuan eh, sex. Lida, yabot. Kinino ka po may bayad? Budget Santa Lucia Sex Pampanga, March 22, 1936. So, Santa Lucia Sex Pampanga. opo siyaks mo niya lagi. Kasi kitang minuno, minunang panahon, puros ka no sa Sanketi. Sasa. Itang pinahod, itang pagkat Oh. yung balay. Kanya siyaks mo na da. Sexmon po. Sasman. Sexmon. Ang kayo na nga yan, datang na rin Merkano. Giwari, sexman. Siyaks mo. English. O na nga niyang ating lukluk ka mayor pa si Bahay Keti. Giwari pa si Bahay Sasman. Binalik din po kita ang dating. Sasman. Ako kayo ba? Sasman yan talaga. Ano ko? 60. Ano ba 60? 60. 60 ka ba? 60. Sino ka pong boyfriend? Diba ako po sa Diyan ako ba? Diyan ako ba?
Bakit naman po ay depo rin Amerikano lagyo depo sexmon? Uy, mahal mo rin Amerikano, English de. Galing anak ko nga rin. Lex! Naya po lagi yung manok yun. Magnolia. Eh, butan nyo ba po yung kaya? Paano ang daring nga po? Yan dito. Nano mo po yung milya? At saka po ang takene? Nano po mo yung mga palyari kang takene? Nagigera la. Minyatang la rin da kaya pong kiting, nagbakwit la. Ang kaya din, tao kiti 6 months, nagbakwit la siyang plus dan. Nagbakwit kami naman kasi, di nga po, era balo yung kita kayong plus dan, kayong lati. Ang gala mo kiti kayong lug. Eh, ako po tinakot kanta. Malating pa kante. Mamyalukan kayo. Mga nag-aral kong grade 1 ang pong grade 2. Ito ang gobyerno. Ano naman pong pete kayo eh? Ano ang balong pemate? Matsura na po rin hapon? Tsura na po ba rin ako? Matsura na po rin hapon? Pero patalaan ng Pilipino. Mama yan po. Pero dahil alwa, kalbo lang. O yan po, sige po. Peka tutukip. Bata po manabak kung karnini na pong isipan nyo. Yun ang kumaketa, wala po rin kasawa, di ba? Dete na po ito menu. Marami po rin. Alim, umeya taki ako. Eh, ako po malulunos, botang... Aligo po manokya po ni sana po ni tao. Doon po nga tigaw pong buring tabakan na tao nino po. Ayan lang, masukol tapo kanina. Ay, kunyari po, wala pong masukol. Joke yata, joke. Yun na po. Wala akong kaiket. Pang oras yun mga dida. Magkantala. Kabilugan na 6 months. Nano pong kakantado? Kain ka rin lang kain, kakantara. Iyo toho kao no so harakete. Wala niya po? Wala niya po. Na yung kanta ito? Wala na kasi, tiro rin kay kabitan niyang gobyerno nga po. Bali yung buhay ta? Yung panahon na rin nga po. Bali yung buhay ta? Bali yung buho? Batas sana ako. Ako kami nga po yan. Sige po, subukan niya po. Kalingon ko na eh. Ikaw po mumuna. Oh, subukan Ako, niya po. itapunan din. Iyo toho kao no so harakete. Wala pong tirak yan? Diku diku takakuha. Di ba po ito kay Voltes 5 yan? Nano po lagi yun? Tinanong ko po niyang panuning Amerikano. Opo. Kain na ako. Siyam na akong banmo, 1945. Yan din natang laring Amerikano. Ang kain, 1946. Kewaniro rin. Kasi sakop na kataring Amerikano kanito. Pang 1946, nag-independence. July 4, 1946. Independence. Naikoran na ikakatana. Pero din kang tataka nito, anyang keng naman flag ceremony kang kanta. Tang natara rin, good morning. Ang Amerikano na po rin. Hindi po? Totoy bato po. Ay, itong English po, lupang inirang. Oh. Ako. O na nga niyang maging presidente ay kay makapagal, iwan ng Tagalog. So, Leo ba Castro? ako bumanabak. Hindi kami. Ano pong gagawin niyo? Gagawin mo yun, magtindakip. Prutas. Tayo po rin prutas. Oo na, prutas. Bali yung Snow White. Alivia po. Aray, manasala. Hindi mo na, kanina ko po may bayat. Awa, Yan pong si Axbone. Si Axbone niya po laging kaya. sasman. So, doon pong tawag yan apin talagang kabayan ding manasan. Awa, ano yung yeni? Wala na ito. Yako man, tumoya ko, kabiyayan ko. Bangkero ko, itong special. Yung malatag mo po na. Special yan pa. Special. Oras na po tataglis ng bangkari. Ano ko rin bisang payatad. Bisa lang kita Santol, kong urani, bisa lang kita kong agunoy, pwede ka Diba? Kaya mo siyempre special malte. Muna niya po ko rin ito. Para po yung bangka ko, ining ko kasken. Hindi ba? Jobet. Mabali, tayo na rin po. Isang pwede. Kahit magtinda ko po. Oo. Bigyan ka. Sa magkala po rin bitinda? 25. Kasi yung asawa ko, Ilocano yun. Yung Mga yan po. kinemi bay, Kaya papangan yan. Kay George.
Ilocano ko rin. Ngayon po, Ilocano yan. Wala ka pong boyfriend. Hello. Wala pa? Dalaga ka pa? Bakit po? Bakit po ano? Ay, wala ko bisa. Kaya kayo na ko pupisa. Kanita ting kayo. Tingko po dati. Nadala na. Ganda lang ako. Anya may makbungin pinatubo. Delikado kami kin. Bakit po? Kailar. Yan po dada. Oo, mago siya. Magkita king kontrol na ning lubaw. Balo mo niya kay mi turad talaga. Eh kay masyadong kakar. Malalam na rin ilog mi. Wala. Itang tibot ang dalang vapor. Oh, Malalam niya ito. dalang vapor na. Dakala luna ng keti, piluna na ng kelar. Hindi pong isipan niyo po ito magluto ng bibingka. Sino pong tingko pong inspiration? Ala naman kasi mag-concentrate ko kasi pa magluto lang makalaisip. Focus na yan. Daddy, ano yan? Kadwa ko sa asawa. Ano po asawa? Ano po? Ay, nakuha niya. Ay, ko na niya po. Video eh. Dapat mo yung asawa yun. Ano po niya? Yung asawa niya. Ah. Uy po yung asawa, pila niya po asawa. Pagpinay po, daddy. Tatlo. Kalawa. Ang diyan pong mabiyay ko po niya, papalitan na natin. Eh, po tabakang kanita. Ayun, hindi. Pagkala mo lang, Gep. Yung magkaya yung magbo-boxing lang. Oo, ito national anthem da. Sa national anthem, akalimutan ko nito. Pero kantamihan naman ganito to. Isa ko sa Da. Bago may panitik. Can you see the door? Senior na pala yun. 20 years na akong imat. Ang pong miminong kel, wala this time. Ay ba? Kasi binukos ko ang karining anak kong mata. Maltay na nga. Ah, syempre. Malbiya ko po kanya Pacquiao kay Domingo. Ako balo kasi, alas 2 kasi. At yun nagkikiti. Laway po, nino po man yung bukareta. Siyempre, Pacquiao. Pacquiao. Kasi, Eh, po crush si Pacquiao. ali naman. Wala ka pong crush kaya na. Wala naman. Tsura lang po na yan. So, dini po, talala pong bala mo, tangke nila may nipat yung kanta. O kaya tangke wador ang tawag yate. Oo, kapagpangal talaga din. O, Tapos may compose. ano pong, wala ka pong sample kaya. Atit, tumatang maglolo ka ng bing. Timuita nga na, dalumdum, nanimbeng, mis ng lumbe. Muhammad King, sapong saya, nung maliyari. Ba, pwede ko Kaya beke, ining pusong binihag mo, malago kang at si buklatan may ngawang, handawan mo kami. Bukumwal tayo na ano pong yung business. Kasi maganda pa si dati eh. Baka siguro, katalagat ko sarili kong parlor. Parlor. Salon po na. Morot na. Morin ko po mangalakad kete o Siguro kay Manila. Manila. Kasi kete kasi lang tayo. Yung pong angiles ako mangalakad. Angeles. Pwede rin. Siyempre, may paurot kayo po ka rin. Lagi ba discount ka? Huwag naman na lahat. Ano ba kung kilala na kayo? Wapen na. Pakantang bibingka. Panapanaw niya kasi kaya naman totally na. Wapi naman ikain. Tabo! Yan naman pang lifetime talaga yung bibingka. December 13, Fiesta Keti. Kay, makabilan mong magpamiesta rin apon. Pero, elam mamasari. Ang kain niyang mag-aral kaming grade 1 pong grade 2. Ating apo na may principal yan. Kernel Kato. Aliw, ipagluluan mo talagang tunay. Ay, yung pagluluan mo. Watang kay, aliwan mo na nga isa mo. Wala. Watang mitura na kakene. Aliwan ni talagang kay. Pero mo tong Tambisa na, paglolo no? ko. Siyempre, ating chicks, mga sagli lang. Ba't nang baling yung tututuanan mo? Eh, may manggalon. Ayun, galon. May galon. O ngeni, galon de pa mo, testingan de pa mo, mabuktot na ba yung pagkasalan eh? Buktotan na pa mo. Tatali pa po. Hindi pong paborito yung Miss Universe sa Sinam po. Opo. Miss Universe. Opo. Karag, Laura Diaz ka, no? Binungan dewa rin sinabot Miss Universe, bakla. Margie Moore. Ay, ito yung puli yata. Melanie Marquez. O yung asawa yun po na ano pong ikit yung kaya. Ala, Kenya bale, ulit kasi balang madre yun. Dulwal. Iturong Basta uwo. Na. Kaya po luluan. Aliyo, birang masali yun to. Dungot na eh. Kasi pa nilaganan chismis eh. Lolo na ka pa. Piglolo na ko po. Lolo na ako. Lolo kita mestra ni. Ah, mestra.
Kayo po yung nakupiglolon. Ako po. Pakantag rin. Wala po miglolo nga po kaya kayo. Opo. Ano ko pamban mo kanta? Ano po? Amerikano. Amerikano. Amerikano po. Ano miglolo, Amerikano ka ako. Bakit Pinoy sundalo sa lang. kalar ay miglolo? Ano pong advice ko kayo kay Pablo? Kasi po, Sa uya po yan. Ay, advice ko kay pamaglolo. Nung maglolo, talagang kaluguran. May kakayan, gagalon. Unang tatangalin mo kalaguran. Datang yung kaluguran. Mula naman gagalon. Kasi nga disgrasya, may loko pa eh. Malyaring tikuta na nakanit eh. Wala na pong galaw-galawan ka. Oo. Sige naman. Tikuta na kayo. Ngayon, in Bisaya, padapat yung mayat. Daptatan na may mayat. Piolo. Piolo. Papa Piolo. Sabi na po ano, bakla Piolo. Opo, sabi na po. Medyo. Medyo. Ano Medyo nga mo alay naman. po bali kaya kayo na. Okay mo. Kaya po rin. Tumaya kung events kayo, hindi ako. Yung paborito ko, boxing. Boxing. Hindi ko pong boxing yan eh. Pwede kayong Domingo po kanya, nanalbe kayo. Natural. Palagay- Muna akong dili kitang kay. Kitang cable kitang munisipyo. Palagay po rin nung ay, manyambot. Ay, tangik balo. Pero lamang yamado yung dalawa yan. Kaya. Yung ako pupusta kanita. Ali, may siguro rin. Pero pagpatid. Wala po bakla yan. Takal mo rin. Pero mas takal men na. Wala. Sakit ang labarin ka rin. Uy, grabe ka. Joke lang. Uy, Miriam Defensor po eh, kamag-anak. Buboto kaya ito. Ang boto eh po. Kalubay po eh, ano mas malago kayo? Lipstick pa mo. Ala na po ito. Lipstick pa mo, may tenalo. Sexy lang po rin tiga sa Swan. Sexy lang po. Bakit po? Kaya ko kutang may katatlo na ako migmis kay senior citizen. Apo pa ka rin mag-basketball. Ba? Basketball. Inayan pala si Asmon eh. Ano yan? Sasmon. Ano? Sasmon. Sasmuan. Sabi mo si Asmon niya. Ito yung bilyan lang ako eh. Ano tutuligan? Manibaw. Ano? Manibaw. Manibaw? Manibaw. Manibaw? Manibaw po yan. Manibaw. Manibaw. Manibaw po. Tatakan niya ka rin. Tatakan niya naman.